konsepto at walang kinalaman sa totoong pangyari sa komunidad. Ito lamang ipanghaliw sa mga nanonood. Patnubay ang kailangan. Thoughts Patrimonial Club presents Mga Asoy ni Kunching, a short comedy film. Karaling may kumaninganing nga akong pinanganak na magbiling nga aksing ng warak din ihawaray. Kaya ano na, di mo na dumaraot. Alari nga sa rin kay Bank Mabatian. Parang tiyong warak at hirap nagitak pinanganak. Adi dutol ako dutol. Hagi oo na ra oo. A few moments later. Maging lakat ni nanay. A few moments later. Paog na kunching ini, pero nakatuig ko rin paghahating pamaskuhan haimo unat. Bayan lang yung mapaog na skip, natago lang niya, natago. Kakatuon ko niya ng kakatuon. A few moments later. Maupay! Padi kunching! Padi kunching! Yung mapaag mo rin na baton, kakahunada nga mamamas ko kaiya. Mapasangil ako, mapasangil. Maupay! Padi kunching! Adin yung papahatag ni Kapitan nga kuan cash, pamaskuhan. Ano, nadiri ka? Sulod na lang madirusing, sulod. Kaya abri iportahan. Akiwal makinipakakabat ang imo kuan pagtawag kay nakahipsit ako. It naman daw, nabaton ka daw kumbaga may panharatag. Kinanika imo kay kanina, unak ko man namamas ko nga imo. Baga tinago ka gudlaada. Nga mapaog ka na tiluwag ka pa. Ibabatian ako, ibabatian. Asya nga mapaog ka na agad ka na pamaskuhan. Ikari, kan unak kong pamaskuhan. Kade, tapasayil ka lang nga mapaog ka na labay, talagod ikawit kuhan, kuyumad. Karling! Papabayo doon na yung pinadingaguan, 20, dito ka na naibasyon. Kay it just igahatag ko kan unak. Paog ka, 10 pesos na din pamaskuhan kan unak. Imuha ito, imuha. O agi, na di man nga mapaog ini. Di man amo niya